have a short recall of what we had discussed last meeting. I asked, yan, Jo, okay lang ba yung boses ko? Okay lang po. Okay, thank you. Hindi bawal magtanong ha. Pag hindi maintindihan magtanong. Walang bayad magtanong. Okay. So last meeting, you know what? The idea of calculus was developed due to the problem about slope. That's the first question. And second is about area. Sana maaga na pumapasok. Nakakaabala kasing admit ng admit. Wait ka nga kasi may pumapasok. Please unmute your microphone na. May check lang ako. May nag-message. Check, basahin ko lang. John Mark Villanueva, you are raising your hand. Sir, tanong ko lang kung pwede pong makuha ulit yung ano ba? Invitation ng class from Google. Okay. Sige, sisend ko mamaya. Kasi sa klase na ako eh. Naka-present na ako sa laptop. Yan po kasi na-assign na link ko po, sir. Ano yun, anak? Diba po kasi yung na-assign ko po dun sa classroom po. Papalitan ko lang po sa... Sige, Mark, mamaya, Mark, sige po. mag-leave pagkatapos ng discussion sa natin gagawin. Thank you. Sige po, thank you po, sir. Okay. So last time we discussed about the history, how calculus is developed. So it's begin with a problem about tangent. Look at the curve here. If we have here the graph of a parabola, part of a parabola, wherein we have a specified domain for x. From only part here, when we say domain, these are the possible values of x. So if you're going to get the slope of this blue curve, it is not easy for us to get the slope because we are only solving for the slope of a straight line. And remember that every point this here on the graph of a parabola has of different slopes. Pareho lang sila ng slope kapag straight line yan. So since you are considering the graph of a parabola here, meaning to say if you're going to get the point here, the slope here is different from the slope here. Alright? So, and that slope for this point, yung point na yan ay iba. So, iba yung slope ng bawat isa. Iba yung slope nito, iba din yung slope dito. No? Iba din yung slope dito. Kasi nga parabola siya. Pero kapag ka straight line yan, yung slope nito, equal dito, equal dito. Because all points on the line, they belong to one line, one straight line. So, they have the same slope. Unlike here, it is a curved line. So, that's why they have different slopes. Now, and it is easy for us to determine the slope if it is a straight line because we need only 2 points to determine a slope. But in this case, if we're going to get a slope that is tangent to the curve, no? This is a line tangent to the blue line. This is the point. So we're going to determine the slope that is tangent to this curve. At isang point lang ang mayroon tayo, kaya mahirap. Okay? Kasi na natuto tayo before na pag sinabi nating slope is equal to y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Okay, so here the blue line represents the graph of the function y plus f of x. So this represents a function or a graph. And this graph is a parabola. And this is quadratic of course kasi parabola siya.
and then this is linear. So this is the linear, no? Linear ito. So may dalawa tayong graph, isang quadratic at isang linear. Alam na naman natin na ang graph ng linear ay a straight line, while the graph of a quadratic function is a parabola. So this is a parabola and this is a linear. So we have two functions here, linear function and quadratic function. And the idea is to find the slope of a line tangent to this point. Yes? May sinasabi, ano yun? Nag-choppy po kayo. Nag-choppy po Sabi, kayo. at tanong natin sa iba. Okay lang. Hindi po. Hindi naman po. Hindi naman po. Sa ano mo yan? Sa internet? Hindi po, sir. Sa internet connection yun. Nagkaka-choppy ko kasi minsan, pwedeng nag-choppy ako, naglalag ako dahil sa problema ng internet connection ko. Pwedeng ikaw naman ang choppy kasi halimbawa sa 70 kayo, sa location mo mahina ang signal, doon sa location malapit sa akin ay malakas ang signal kaya hindi choppy doon sa kanila. At minsan, pagka nag-comment ka, minsan, bakit ka naunahan, nakapag-comment ka naman na, pero yung comment mo hindi pa nag-appear dahil nahihina ng signal mo. Pero matagal ka na nag-comment, pero hindi pa nakikita. Ganun yung mga factors. Ngayon, continue na ako okay lang naman sa iba. Now, so ito yung line na to, no? So ang idea dito ay madali sa atin kumuha ng slope kapag dalawa yung point. So ito, kung kukunin natin itong slope nitong line na to, isang point lang mayroon tayo. Kailangan pa natin ng isa pang slope, isa pang point. Okay? So ngayon, ang ginawa natin, so ito ay tangent line kasi tangent line siya because it is a line that touches the graph. Diba, siguro ang natutunan nyo before na ang idea ng element ng high school kayo, mayroong circle tapos may let's circle tapos may line dito na nag-touch, no? So ng elementary kayo circle tapos may linya na nag-touch diyan sa circle. Yan. Tapos kung napapansin mo, mayroong tinatawag na point of intersection. Ito 'yon. Ito yung point kung saan tinamaan niya, no? Tinamaan niya si circle. Okay? So yung kulay blue na yan, isang point lang yan. Okay, isang point lang yan. Kasi ang linya na yan, kung mayroon kang bola, basketball ball, tapos naglagay ka ng ball pen sa taas ng bola, isang linya, sa pinakataas ng bola lang siya, tumama yung linyang diretso. So, kung saan tinatch ng linya na pinatong mo sa bola, yung point na yun, pinakatuktok na yun di ba? Pag sinabi natin Ferris wheel, sabihin na lang natin, titingnan mo yung Ferris wheel. Di ba sa Ferris wheel may pinakamataas? At ang pinakamataas sa part ng Ferris wheel, yung pinakagitna ng buong bilog. So, ibig sabihin, kung may Ferris wheel ka, yung pinakagitna ng buong Ferris wheel, yung bilog, kapag nag-draw ka ng diameter, tinati mo yung circle into two semicircles, yung pinakatuktok ng diameter mo, kapag naka-Ferris wheel yan yung point kung saan tinama. Pag may pinatong ka dyan, yan lang yung tinatch ng linya na pumatong doon sa bola. Yung tinatawag natin na point of tangency. So, kumbaga, ito yung bola, tapos may pinatong ka dyan sa taas, siyempre, tinatch niya lang itong bandang point na to. So, ibig sabihin, kung ito yung parabola natin, may linya ka at hinahanap mo yung slope, mahirap sa atin na kunin yung slope kasi isang point lang. So, we need at least 2 points, no? Kaya ginawa natin, itong linyang pula na to ay pinatayo natin ganito. So, ito tangent line. Ngayon, itong linyang pula na to ay binangga niya na ngayon yung graph sa dalawang points. Itong point na to at saka ito. Pero, alam natin na ang slope itong pulang linya na to ay hindi equal sa slope dito. Hindi sila equal, no? Hindi sila equal kasi magkaiba ang tarik nila Magkaiba yung ito masyadong matarik kapag pag binisikleta mo to, mahihirapan ka. Kasi masyadong matarik itong part na to. Itong line na to, na pula, iba ang slope niya kumpara dito sa slope ng tangent line. So kung napapansin nyo, yung slope ng secant at saka ng tangent, hindi equal yan. Pero nakakatulong ito kasi nagkakaroon na tayo ng 2 points. Nagkakaroon na tayo ng 2 points, kaya madali sa atin na makuha yung slope. Okay. So, dito muna tayo sa una. Sa una, ano ba ang point na to? Okay. So, di ba, para makuha natin, we're going to identify first the x-coordinate. So, let's say for example, ang x-coordinate natin ay A, itong A.
Nakikita niyo yung A. So ngayon, yung function natin ay y is equal to f of x. Ibig sabihin, yung value mo ng y mo ay dependent sa value ng x mo. So kung ang x mo ay a, y is equal to si x, palitan mo ng a. Okay? Si x, palitan mo ng a. Kaya ngayon, nagkaroon ka ng coordinates nito na si x mo ay a, dito ilagay ko si x mo ay a, si x mo ay a, lagay natin dito si x ay a, at si y mo si y mo ay f kasi si x mo ay a. So kung si x mo ay a at pinalit mo dito sa function kasi ang y mo nakadepende kung ano ang x mo, parang ganito yan, y is equal to 3x. Yan. So, ibig sabihin, ang y, pwede natin isulat as y is equal to f of x. So, ibig sabihin, si f of x mo nagre-represent kay y. Kasi, ibig sabihin, yung value ng y mo nakadepende kay x. So, halimbawa, y. If x is 1, si x palitan mo ng 1, y is 3. Kung si x ay palitan mo ng 2, pinalitan mo ng 2, y is 6. Kaya, ibig sabihin, the value of f at x equals a is f of a. Parang ganito yun. The value of y if x is 1 is 3. The value of y if x is 2 is 6. So, ibig sabihin, yung y mo ay nakadepende sa value ng x mo. Kaya siya sinulat na y as a function of x. Ibig sabihin, nakadepende lang ang value ng y mo, depende sa value ng x mo. Kaya pwede natin isulat na the value of f at x equals. So, ibig sabihin, the value of y is 3 if we input x equals 1. The value of y is 6 if we input the value x 2. Ibig sabihin, if x is 1, y is 3. If x is 2, y is 6. So, ang y ay nakadepende sa value ng x mo. So, ibig sabihin, kung ito yung graph ng function natin, ibig sabihin, yung function natin is equals to f of x. So, ibig sabihin, ito yung function natin na equal siya sa f of x. So, ibig sabihin, kung ang x mo ay a, ang y mo ay f of a. So, nagkaroon ka na ngayon dito sa point na to, na mayroon ka ng dalawang point na x, y. Ito yung x, y mo. So, pinangalanan natin siya ngayon na di ba ang x mo ay equals kay a. Okay? So, kung ang function mo ay y is equal to f of x, kung ang function mo ay y equals f of x, at kung ang x mo ay a, so ibig sabihin si x palitan natin ng a, ang y mo ay equal sa f of a. Kaya nagkaroon ka na point na a, f of a. Now, kasunod. Kailangan natin ng dalawang points, di ba, para makagawa tayo ng slope. Kung kaya, nagdugtong tayo ng b. So, kung ito x, nagawa tayo ng b. Okay, ito ay nagdagdag tayo dito ng b. So, ito yung x mo, x equals a. Yung a na to nagre-represent siya ng numero, Okay, sabihin na natin yung numero na yun ay a. Tapos dito, ang x natin dito ay b. No? B. Pangalanan natin siya instead ng numero, b na lang, no? So dito, kung ang x mo ay b, si x mo dito palitan mo ng b, ang y mo ay f of b. Kaya ang coordinates nito ay si x mo ay b, kapag si x mo ang b, ang y mo ay magiging f of b. Ngayon, may dalawa na tayong points. Makukuha na natin yung slope. So, pwede natin sabihin na ito yung x sub 2 mo. So, formula ng slope na x sub 2 minus x sub 1. Ito yung x sub 2 mo, ito yung y sub 2 mo. Ito naman yung x sub 1 mo. Ito naman siya yung y sub 1 mo. Diba ang slope natin is m is equal to y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. So, i-substitute na natin si y sub 2 mo f of b, kaya f of b. Ano naman si y sub 1 mo? Si y sub 1 mo ay f of a, kaya si y sub 1 mo ay f of a.
Okay, nilagay natin dyan. Over x sub 2 mo, si x sub 2 mo ay b. Ito. At ang x sub 1 mo naman ay a. Ito. Ngayon, bakit nagiging ganito, Sir Josh, na pag ginawa natin yung slope niya, nagiging the limits of f of b minus f of a over b minus a. So makinig tayo kasi hindi ito basta na lang binato sa inyo yung formula. Binabato ko sa inyo kung bakit naging ganyan yung formula. Yan yung objective natin. Okay? Ngayon, ang slope nito, of course, iba sa gusto nating makuha yung slope. Ang gusto nating makuha ang slope ay ito. Pero, ang gusto natin, mas malapit ang sagot ng slope kapag ang point na to ay iurong natin. So, ibig sabihin, kung ang point na to ay iurong natin ng iurong dito, okay? So, ibig sabihin, kung iurong natin siya dito, pinakamalapit, mas malapit yung computation ng slope natin sa totoong slope ng linyang ito. Kaya gagawin natin, si B, ilalapit natin siya ng ilalapit kay A. Kasi kung lumalapit si B mo kay A, mag-i-erase ako ha. Sana nasundan nyo na to ha, para hindi na masyado marumi. Erase ako. So, ibig sabihin, kung ang B natin, di ba ito ay B? Okay, kung ang B natin ay ilalapit natin kay A, mas ang slope niya ay magiging totoo, maging mas tama dito kasi lumalapit yung point. So, kung pag lumalapit yung point mo, halimbawa, nandyan yung point mo, mas malapit na siya ngayon sa itsurang ganito. So, ibig sabihin, mas malapit o mas tama o mas magandang estimate natin, mas malapit yung estimate natin ng slope kapag nilalapit natin yung B kay A kasi magiging dito na yung B mo eh. So, ibig sabihin, yung slope niya ay f of B minus f of A all over B minus A as B approaches A. So, si B pinapalapit natin kay A, mas nakukuha natin yung limits. So, ano ba yung limit? Kailangan hindi siya pumunta dito talaga kay A kasi kapag kay A siya, parang point na yun sila. So, hindi na natin makukuha yung pinaka-dalawang points na kailangan natin para makuha itong totoong slope ng point na to. Kaya mayroon tayong limitation lang. Kaya dito pumapasok yung differential calculus. So, dito nagsimula yung pag-aaral tungkol sa calculus. Now, sana okay na kayo dyan kung bakit ganito ang formula ng slope ng linya na tangent sa graph. Okay? Diyan nagsimula yun. Pangalawa, paano ulit na-originate yung pag-aaral ng calculus? Halimbawa, nasanay tayo ng elementary na kinukuha natin yung area ng circle, ng square, ng triangle, ng rectangle, ng mga basic shapes ng geometry. Paano kapag pinapakuha ko sa iyo yung area ng dako na nakikita ninyo? Okay. So, unang idea, paano kukunin yung area ng dako na ito? Ang gagawin ko, yung dahon ilagay ko siya sa Partition Plane o sa grid notebook. Hindi yung graphing notebook kasi hindi naman siya ginagamit lahat sa pag-graph. Kaya ang tawag dyan sa graphing notebook na madalas yung tinatawag ay hindi graphing, kundi dapat ang tawag dyan ay grid notebook. Kasi ginagamit ko rin siya na sinusulatan sa lecture. Ngayon, kung gagawin ko ganito, ang gagawin ko na lang, Sir Josh, ganito. Alam ko yung sukat ng mga square na to eh. Aalamin ko yung sukat ng nito, yung lang niyang length o ng kanyang width. Okay? So, makikita ko mayroon ako makompute na area. So, kukunin ko lang ito, magagawa na ako nito. Yan. So, Sir Josh, makukuha ko na yung area. Ang problema ko yung mga butal-butal. So, dito kung napapansin nyo, malalaking square, para makompute mo yung area, diba, i-add mo lahat ng mga squares kung ilan lahat yun. Halimbawa, mayroon kang rectangle, diba? Halimbawa, rectangle, yung idea ng elementary tayo, tapos kukunin natin yung area nito. Diba, pag kinuha mo ito yung area, this is your length, this is your width, length times width lang. So, ang length may 1 unit, 2, 3, 4, 5. So, 5 units ang length, ang width may 2, kaya meron kang 10. Kung baga, pag sinabi nating area, the number of square units occupied by a given figure. So, dito, ilan bang square na occupied niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ang area nito ay 10 square units. So, halimbawa, kung gusto natin makuha talaga yung area, yung ito, halimbawa ito ay 1 cm, 1 cm, so mayroon kang 1 cm dito. So ito, ang area nito mula dito hanggang dito ay 2 cm. Kung ito hanggang dito, magiging 4 cm, 4 square cm. No? Extend natin dito, mayroon ka ng area of 8 square centimeters. Ngayon, accept yung gagawin ko, iksian ko na
aksihan yung mga squares ko para makuha ko yung kabuang area nito kasi kahit yung mga kulangot na kalaki dito ay makukompute ko ito. Halimbawa, kumputin ko yan. Yan. So, gaano ba ito kahaba yung width nito at saka yung width nito? So, anong sukat niya? MM na siya, masyado na maliit. Pero okay lang, sir, just liliitan ko para lahat masusukat ko. Ipagsama-sama ko lahat na maliliit para makompleto. So, dito ngayon pumapasok yung process of integration. So, ibig sabihin, yung paliitin natin ang paliitin pa to, okay? Kung paliitin natin to para makopya na, makuha natin yung pinakamaliit na bahagi ng square. Kasi bibilangan natin kung ilang maliliit na square lahat ang inoccupy ng dahon na ito. So, dito pumapasok yung integration. So, kaya kung ang calculus 1 nyo ay differential, mayroon din tayong integral. So, ibig sabihin, na-develop yung integral calculus dahil sa pag-compute ng area. Okay? At na-develop naman yung calculus sa dalawang problem. Yung unang problem natin is tangent line, wherein sinusolve natin yung slope. So, dito nag-umpisa kung bakit tayo nag-aral ng calculus 1 at calculus 2. Kasi ang slope, nag-umpisa ang problema sa pagkuha ng slope at ang pagkuha ng area. So, dito pumapasok yung integral calculus at dito pumapasok yung differential calculus. So, ganun yung idea kung bakit tayo nag-aral ng calculus. Alright. So, ibig sabihin, saan ba siya? Wala ba dito? Hindi ko nalagay. Check ko. Wala. Okay. So, halimbawa, ganito ang problem natin. Halimbawa, mayroon kang Cartesian plane. Of course, halimbawa, may Cartesian plane ka. Okay, Cartesian plane. Ayan. Okay, yung Cartesian plane natin at pinangalanan natin na X and Y axis, kaya tinatawag na siya na XY plane na. Okay? So, halimbawa, may ginawa kang curve dito. Ayan. Tapos, ito yung x-axis. Ito yung function mo na curve. Let's say, for example, y is equal to, may function ka dito, no? Okay. Function yan. Tapos, kukunin mo lang yung area nitong part mula dito hanggang dito. So, meaning to say, kung kukunin natin yung area, lagyan ko ng kulay. Ito, kulayan natin siya. Yan yung area lang yan, ha? Ibig sabihin, kinukuha lang natin. Let's say, for example, ang x mo dito ay pangalanan natin ng A at ito ay B. So, meaning to say, we're going to find the area between the curve, ito yung curve na to, and the x-axis. X-axis bounded by, from here, no? We're going to find the area bounded by the curve and the x-axis mula sa A papuntang B. Okay? So, meaning to say, kung mayroon tayong Cartesian plane, tapos may curve, tapos kunin natin yung area between the curve and the x-axis, itong kukunin natin yung area. Kung ito ay value ng x mo dito ay A, ito ay B, ibig sabihin kinukuha natin yung area bounded by the curve and the x-axis from A to B. So, ibig sabihin, sa paggawa niyan, kung mayroon kang Cartesian plane, tapos may curve ka dito, tapos may x-axis ka, kinukuha mo yung area, ibig sabihin, di ba, kung ito yung area, kukunin yung idea natin, para makuha ko yung area, Sir Josh, ilalagay ko siya sa Cartesian plane, tapos makukuha ko yung pinakamaliit na detalye ng square, kung ilang square meron dyan. So, liitan ko pa ng liitan para kahit yung pinakamaliit na square, kaya ko pang sukatin. Para malaman ko talaga yung area niya. So, dito pumapasok yung calculus, yung differential and integral calculus. Ibig sabihin, ang calculus nag-originate sa dalawang problema. Ang unang problema ay about tangent line at ang pangalawang problema ay about area. Area ng mga hindi common na shapes. No? Katulad nitong dako na nakikita ninyo. Or kanina yung we going to find the area bounded by the graph and the x-axis from A to B. So, lines in the plane. Lines in a plane, siyempre, pag sinabi nating line, madali lang naman yun, ano? Gagawa ka ng Cartesian plane, tapos may mga linya ka dyan na nakikita, maraming linya. Na kapag itong mga linya nito ay from left to right, meron kang positive slope, at kapag
rise mo na ang slope mo ang line mo ay nag-rise sa left at nag-fall sa right, meron kang negative slope. So marami tayong mga problema tungkol dyan sa line at isa doon ay yung tinatawag nating problem about distance, okay? Distance problem. Meron tayong conversion of degrees Celsius to degrees Fahrenheit. So, di ba ito, parang lumalabas na ang value ng C mo ay nakadepende sa F. So dito parang X and Y lang din naman no? This is your Y, this is your X. So X mo ay nagre-represent ng F at si Y mo nagre-represent ng C. Na ang value ng degree Celsius mo ay nakadepende kung anong value ng degrees Fahrenheit mo. At alam natin na ito ay straight line kasi ang exponent dito ay 1, ang exponent dito ay 1. And if you're going to graph that, that is a straight line. So this is a first degree equation. And the graph of a first degree equation is always a straight line. So may mga lines tayo sa planes. The real number line, ito yung tinatawag natin na number line. Pag sinabi natin number line, it is a line that goes in opposite direction infinitely. Kung napapansin nyo, may arrow ito. Ibig sabihin, tumatagos to siya hanggang sa walang katapusan. Ganon, pinto, dumidiretso yan. Pinaiksi lang natin, kaya nandito lang siya. So ito yung 0 sa pinakagitna. No? Yung 0 dito ay mayroon tayong origin. Ito yung pinagmula natin. Para sa Cartesian plane, ang point of origin ay 0, 0. Cartesian plane ito. Kasi pag sinabi natin Cartesian plane, may mga points tayo dito and this point represents the location in space. And a location in space is presented by the x-coordinate and the y-coordinate. So, yan yung point of origin natin. Ngayon, the real number consisting of all integers. Sir, just mayroong bang hindi totoong number? Yes, kaya mayroon tayong real numbers and non-real numbers. Yung real numbers, totoo yun. Ito yung mga numero na malulocate natin sa number line. Totoo na ang 1.5 ay makikita natin sa pagitan ng 1 and 2. Diba? Nandito yung 1.5. Totoo din na ang number nag-exist yung 3/4. Alam natin na ang 3/4 ay 0.75 or bago mag-1, kaya nandito siya. Kaya yung mga number na kayo... Yes? Yes? Aansin ko yan. Yes, ano naka-on yung mic mo? Yes, Chris. Yes, Chris, naka-on yung mic mo na. Maririnig namin yung mga private conversation niyo. Yes. Nangyari na ako De la Cruz. Francesca de la Cruz. Francisca de la Cruz is your video, anak. Paki-message din Francesca de la Cruz, i-unmute yung mic yung kanyang audio kasi Pucha ko. Yes, rin yung mic mo, paki-off. O yung mic mo daw. Yung mic daw, yung mic. Yes, rin yung mic mo. Mic drop daw. Okay, ako na nag-mute sa kanya. Okay, tagal eh. So, ito, yung number line natin, once we have selected the starting location called origin, a positive direction, calculus 1, ang klase natin 10 to 11 lang. Pero mabigat sa akin na sa loob lamang ng isang oras, ituturo ko itong lesson na to. Parang, di ba sa face-to-face nito, mga 3 hours dapat to siya tinuturo. Pero paano ko to siya ituro sa loob ng isang oras? Kung baga, yung birthday na sa akin, paano ko to ituro lahat sa loob lang ng isang oras? Hindi naman pwedeng dakdak lang ako ng dakdak na hindi nyo maintindihan. Wala din. So, kakain siya ng matagal. Actually, ang oras ay 10:50. So, mag-extend ako. Wala na tong bayad. 1 oras lang yung 1 hour lang yung bayad sa akin. So, kung gusto mag-leave, okay lang. Pero sa mga gusto matuto, willing naman ako mag-extend. Okay, so, nasa akin yung pressure na ituro tong module 1 na ito ng 1 hour lang. Okay. Actually, ano lang sana ako sa inyo, no? Yung gagawin ko lang, mag-monitor lang ng attendance. Tapos tatanungin ko kayo, pero hindi ko kayang ganun, no? So, makinig tayo. Real number line, ito yon. Ito yung totoong number line. Once we have selected a starting location called the origin, a positive direction usually up or to the right. Alam natin na number at the right of 0 is positive. So lahat ng numero mas mataas sa 0, positive yun. Totoo yun. At lahat ng numero sa kaliwa ng 0 ay negative. At makapag-conclude tayo na ang number na nasa kanan ay laging mas mataas sa number kaysa sa kaliwa. So, the numbers at the right is always greater
yung 3. So yung 3 ay nasa kanan at yung negative 2 ay nasa left. Kaya yung 3 ay mas malaki kaysa sa negative 2. Kaya kumbaga, ang tinuturo to sa akin, ito si Pacman. Si Pacman mahilig kainin yung malalaking number. No? Ito, Pacman, mahilig siya kainin yung mga malalaking number. So halimbawa, mayroon kang 0 at negative 7. So ang 0 nasa kanan siya ni negative 7. So ito ang symbol ng less than. Okay? Less than. Less than yan. Minsan nalilito ka ng less than at saka greater than. Naalala ko, iwan ko kung sinong teacher ko ang nagturo nito. Yung dalawang kamay mo, ilagay mo sa baywang mo. Kung may tao ka, no? Ilagay mo yung dalawang kamay mo sa baywang mo. Yung kanan mo ay nagsisimbolo ng greater than. At ang kaliwang kamay mo ay nagsisimbolo ng less than. At ang kinakain lagi ni Pacman, sa larong Pacman dati, ay yung numerong nasa kanan. Kaya kung mayroon kang 10 at saka 20, kakainin ni Pacman yung 20. Kung pag tinignan mo yung kamay mo, yung kaliwang kamay mo, itsura nun ay less than. Pag kaliwang kamay, itsura ng kaliwang kamay mo na nilagay sa baywang mo ay less than. Kapag halimbawa mayroon ako 10 tapos 6, laging gusto niya kainin yung malaki. Kaya kung ang kamay mo ay titingnan mo, yung kanang kamay mo sa baywang ay kinakain niya si 10. Yan ay greater than. So yung kanan, greater. Yung kaliwa, less than. Okay. Next. Now, okay na tayo dito sa origin, ano? And unit of length, then every number can be located as a point on the number line. Sir Joe, sabi mo kanina may mga non-real number tayo. Halimbawa, ano ba yung mga non-real number? Let's say, for example, ito yung square root of negative 7. Diba? Or square root of negative 4. Mga imaginary numbers ito. Pag sinabi natin imaginary numbers, these numbers does not exist kasi ini-imagine lang natin. Kasi wala namang number. Kung ang square root of 4 ay 2, pwede. Kasi square mo ang positive 2, 4 yun. Square mo ang negative 2, 4 din yun. Pero dito, sa negative 4, wala kang number na pag-square, magbibigay sa'yo ng negative 4. Kaya ito ay imaginary numbers. And these imaginary numbers are classified as non-real numbers. Okay? So, ibig sabihin, mayroong real numbers at mayroong non-real numbers. So, ang non-real numbers ay hindi nag-exist o hindi natin sila malocate dito sa number line. These are numbers that cannot be found on the number line. And if we're going to combine the non-real at saka real numbers, that becomes complex numbers. Alright. Now, tingnan naman natin dito. If we move from a point x equals a, so this x represents a, and to point x b, okay, then we will move an increment of b minus a. This increment is denoted by the symbol delta x. So, ito siya ay, di ba meron tayong mga Greek letters? Di ba meron din tayong tinatawag na English letters? At yung mga English letters natin, ano ba yung mga English letters? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Yung mga Greek letters, mayroon tayong ito yung letter nila for D, delta. Okay? Ito ang letter nila sa alpha. Okay? Ito ang letter nila sa sigma. Yan. May mga notations, ano? Okay? So, yung D nila, ito yun. Okay? So, ang basa dito ay delta x. Okay? Delta x. So, hindi siya delta times x, Okay? Delta x. Pag sinabi nating delta x, ano bang ibig sabihin ng delta? Na narinig mo yung basa na delta x. Ano bang ibig sabihin ng delta? Pag sinabi nating delta, the Greek capital letter delta, ito capital letter po to delta will appear often in the future and we will represent the change. So, ibig sabihin, if you are talking about delta, you are referring to change. Change in something if B is larger than A. So, alam natin, ang pag-change natin, ang pag-change niya ay positive o ang pag-change niya ay negative. Kaya, kung napapansin nyo, yung slope, di ba, nag-change siya. So, y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1,
di ba pag yung y sub 2 mo, nagre-represent siya ng y coordinate ng dalawang points. So, ibig sabihin, na change in y, kaya minsan, ang formula ng slope sa calculus, ginagamitan na ng delta y over delta x. Ibig sabihin, the change in y over the change in x. Pag sinabi natin change, mayroong tinatawag na increment. Kapag walang nagbago, walang increment. Okay? So, nagkakaroon tayo ng tinatawag na increment. Okay? So, mayroon tayong positive and negative. Tingnan natin ulit. Okay? So, itong Greek letter na delta to, pasensya na kayo dapat 2 oras to Kaso lang, hindi talaga kaya sa 1 oras pero kailangan ko magturo. Okay, the Greek capital letter delta, ito yon, appear sa succeeding discussions about calculus. Malaging itong makikita pero dapat, ngayon pa lang, sa foundation pa lang nito, dapat maipasok na sa'yo yung ibig sabihin ng delta. Pag sinabing delta, change. Pag change, kapag mayroong nangyaring change, mayroong tinatawag na increment. Ibig sabihin, sir, just pag sinabi bang increment, change? Yes. Okay? At anong gamit natin sa increment o change? Ginamitan natin siya na symbol na delta. Sir, change to. Change ang ibig sabihin nun. There is an increment. It could be decrease or change in positive or in negative increment. Ngayon, nag-change sa x o nag-change sa y. Okay? Or increment in x, increment in y. So may pagbabago nangyayari. Para maintindihan ng lubusan, let's continue. So itong delta na to, hindi ibig sabihin yan delta saka x, delta times x, hindi ganoon. Ibig sabihin nun, ang basa nun is change in x. O yung change in x, pinangalanan natin si change ng letter na delta. So pag sinabi mong delta, mayroong change. Okay? Delta x over delta y, ibig sabihin pag sinabi mong delta x over delta y, the change in x over the change in y. Pag sinabing change, may pagbabago. Halimbawa, paano tayo gumamit ng delta x ito? Now, if b is larger than a, tingnan natin dito. Kapag mayroon tayong number line, at ito ang x natin dito ay pinangalanan natin a, at ang value ng s, di ba 0 yung gitna na 0, okay, number line yan. Ito pinangalanan natin b. Okay, si x na to, pinangalanan natin na si x sub 1, ito si x sub 2. Since hindi natin gumamit ng x sub 2, x sub 1, instead na x sub 1, x sub 2, pinangalanan natin siya a at saka b. Pero pwede din naman x sub 1, x sub 2, depende sa textbook. Okay? So alam natin kanina yung idea na ang number at the right is always greater than the number at the left. Alright? Now, then we will move, if b is larger than a, malaki naman yung b kaysa sa a kasi siya ang sa kanan, di ba? Then we will have moved in the positive direction. So, ibig sabihin, kapag ang b mo ay mas malaki kaysa sa a, kasi bakit? A papuntang b tayo, di ba? So, di ba pag negative ka dito, o say for example, 7 papuntang 10, nag-i-increase siya. May change, no? May change siya. Nag-change siya ng 3 units kasi galing siya sa 7, tapos tumalon siya hanggang makarating sa 10, nag-change siya ng 3 units. So, that is the change in x. O the change in x, this represents the number line. So, erase ko ulit para klaro sa lahat. Gawa ko ng number line. Okay? So, ito ay number line. May mga numero. So, pangalanan ko to siya 8. Pangalanan ko to siya B. Okay? Numero ito. So, since maraming numero, let's say B yan to A. Yung mga letters na represent sa mga numero. Kahit anong numero ang nasa isip natin. Dahil ang B ay nasa kanan ng A, malaki ang B kaysa sa A. Alright. Now, if b is larger than a, then we will have moved in the positive direction. So, ibig sabihin, this represents a, b, and x So, the change in x is b minus a. Okay? Then, si b ay malaki kay a, we have b minus a. So, dahil malaki si b mo kay a, kapag si b mo binawasan mo ng a, positive talaga yon. Kasi kung malaki siya, let's say 10, ito 7. O 7 minus 10, 3 yun. At ang 3 ay positive. Now, if b is smaller than a, so halimbawa, ito. Siyempre kung number line, ito ay b, ito ay a. So mas malaki ang a kaysa sa b kasi si a na sa kanan.
So, ibig sabihin, ang change ng x mo dito ay negative. No? Kasi, kung ito ay negative 2, ito ay 5, let's say for example, negative 2, mas malaki ang a, so let's say negative 1. Okay? So negative 2, negative 1, mas malaki ang negative 1 kasi sa kanan siya eh. So negative 2 minus negative 1, negative siya, no? So, delta x, b minus a, kung same pa rin ang formula, let's say lagay na lang natin na mayroon kang b at saka a na lang, wala sa number line. Okay? Wala sa number line. Kung ang b mo ay, let's say 3, ang a mo ay 5. So dito nakikita natin na ang b mo ay mas maliit kaysa sa b. So kapag 3 minus 5, negative yun. Kasi mas mababa si b kaysa sa a. So sabihin na natin ito, pinangalanan natin na ito yung b, ito yung a. So mas malaki ang a kaysa sa b kasi si a nasa kanan ni b. So kapag si b, bawasan natin ng a, we will have a negative change. Negative ang pagbabago niya. Kapag malaki si b kaysa sa a at binawasan natin ng b ng a, mayroon tayong positive change. And we will have moved in the negative direction. Finally, delta x equals b minus a is 0. If delta x equals b minus a ay 0, pag minus natin si a at saka b at ang sagot ay 0, ibig sabihin, si a and b mo ay equal. And we did not move at all. Wala tayong dinalaw kasi nandun pa rin siya. Kasi a equals b. We can also use the delta notation and absolute values to write the distance, and we have moved. On the number line, the distance from x equals a to x equals b is, of course, the absolute value of a minus b. So, pumapasok ngayon yung symbol ng absolute value. So, alam natin na kapag pag sinabi natin absolute value, that is the distance from 0. So, halimbawa, mayroon tayo ditong 0, mayroon tayo ditong 5, mayroon tayo ditong negative 3. Gaano kalayo ang negative 3 sa 0? So, wala namang layo. Kaya ang layo ng negative 3 sa 0 ay 3. So kaya, pag sinabi nating absolute value, it is denoted by two vertical lines. So ang basa dito sa symbol na to ay absolute value. So pag sinabi mong absolute value of negative 3, ang ibig sabihin nun, pag sinabi mong absolute value, ulitin ko, pag sinabing absolute value, ang kahulugan nun ay distance from 0. So, ibig sabihin, pag sinabi mong absolute value of negative 3 is the same as you are saying the distance of negative 3 from 0. So, baka layo ang negative 3 sa 0? So, wala namang layo na negative. Diba? Pag sinabi mong distance, walang distance na negative. Pwede bang sabihin mo na yung layo ng kinatatayuan mo ngayon at ang pinto ng bahay niyo, mayroon bang pwedeng kulang pa ang layo? Okay? So yan yung, pag sinabi nating absolute value, yan yung symbol niya at yung tinutukoy nun gaano pa kalayo regardless of your sign. Next. We can use delta notation and absolute values to write distance. So pwede tayong delta, change, or absolute value. Kasi pag sinabi nating distance, positive lagi. So halimbawa ito, the distance a comma b. Okay, so distance, we use dist for distance. Yung distance ng a comma b, di ba ang a comma b ay numero, no? So gaano ba kalayo mula a? Minsan ganito yun. Okay, so halimbawa ito yung a mo, ito yung b mo. Gaano kalayo si a kay b mo? Kaya sinulat natin sa ganito. So, b minus a ang gagamitin mo kapag si b ay mas malaki kay a. Kaya tayo dito ngayon, mayroon tayong tinatawag na piecewise function. Kung napapansin mo piecewise function siya, kasi di ba pag sinabi nating function, dapat kanina y equals f of x lang, isa lang. Dito siya, dalawa. Ito ang gagamitin mo, b minus a, kapag si b mo malaki kay a o equal kay a. O di kaya a minus b kapag sakali naman si b mo mas mababa kay a. So, or simply, the distance a comma b, pag sinabi nating distance ni a kay b, absolute value ng b minus a. Kasi regardless of sign, pag sinabi natin distance, laging positive. Or, pwede mo sabihin na distance is delta x. Bakit, Sir Josh? Kasi di ba ang distance formula, kung naalala nyo, di ba ang distance is equal to the square root of x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. At alam natin ng x sub 1 minus x sub 2, y sub 2 minus y sub 1,
ay change in x and change in y. So when you are talking about change, that is delta. Since number line ang pinag-usapan natin, x lang, wala tayong y doon. Sa number line, delta x lang, change in x lang. Kasi ang pinag-usapan natin yung distance sa number line. Kaya the change in x, square natin. But sir, bakit sila equal? Kasi pwede mo naman itong i-cancel, di ba? Yung radical at saka yung 2. Kaya delta x pa rin siya, the change in x. Kaya sa madaling sabi, kung intindihin natin maigi, ibig sabihin, halimbawa, mayroon ka ditong A, ito ang B. Sabihin natin ang A ay 3, ang B ay 5. So, ang gagamitin natin ito, kasi mas malaki si B minus A, okay lang yun, B minus A. Because 5 minus 3 ay 2. Kung sakali man ang ginamit mo ay, kung pag ang B ay mababa sa A, itong gagamitin natin, A minus B. So, halimbawa, malaki ang A mo. So, kung ang A mo ay palitan natin, no? Sa number line, ito ang A. Ito ang B mo mas mababa kay A. So, ito yung A mo. So, sa number line, yung A mas malaki kay B kasi nasa kanan si A. So, kung mas malaki si A mo kay B, ito gagamitin natin, A minus B. Kung B mababa kay A. So, halimbawa, ito ay 10, ito ay 7. So, ang gagamitin natin ay 10 minus 7. Kasi pag sinabi natin distance, laging positive. Para magiging positive, yung malaki dapat mawasan lang maliit. Kaya mayroon kang pagpipilian. Okay? Ngayon, pag sinabi natin distance, kaya siya napaloob sa absolute value symbol kasi it refers to always positive. At ang B minus A ay tinutukoy natin yung mga x values ng x natin ay nagre-represent ng B at ang isang x ay nagre-represented by A. So, ang change nila is delta x. Yan yung change, yung increment. Ngayon, in change in x, minus lang natin. Sir, Josh, bakit siya may square root pa? Kasi ito naman, pag i-cancel natin, delta x din naman yun ang natitira. The change in x pa rin siya. At that is B minus A or A minus B. Kukunin lang natin yung absolute value. Or mamili ka dito sa formula na to. Now, pag sinabi naman natin midpoint, that is the point exactly between 2 points. No? Ibig sabihin, pag sinabi natin midpoint, may dalawa kang point. Ano yung point sa pinakagitna ng dalawa? Okay? So, halimbawa, ito. So, kung mayroon kang halimbawa, ito yung A mo, ito yung B mo, ano yung eksaktong pinakagitna ng dalawang point na A at saka B? So, kung si A mo ay 3 at si B mo ay 9, anong pinakagitna? Para makuha mo yung pinakagitna, si 3 at saka si 9, i-add natin divided by 2. 3 plus 9 is 12, divide 2 is 6. So, ibig sabihin, kapag nag-draw tayo ng number line, totoo naman eh. Okay? So, halimbawa, ito ay 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 9, 4, 8. 5, 7. Pinakagitna ay 6. So, hindi na natin kailangan gawin yon para makita nyo na gitna nga siya. Kaya ang gagawin mo, yung A, i-plus mo kay B, divide sa 2, makuha mo na yung gitna. Ang gitna na tinutukoy natin ay tinatawag natin mid. The root word for middle. Middle point. O middle point or tinatawag natin sa math na midpoint. Pag sinabing segment, kasi ito yung line. Line yon. Pag sinabing segment, mula sa specific point A hanggang kay B. Pag sinabi na segment, putol, no? Hindi siya, wala siyang arrowhead sa dalawang magkabilang panig. Puro tuldok siya, mula kay A hanggang B. Pag sinabi natin segment, it is part of a line. Bahagi lang siya ng linya. At specific value niya ay A at B. So, ibig sabihin, kung may number line tayo, ito yung A, ito yung B, ang tinutukoy natin ay segment mula lang kay A hanggang kay B lang. Pinutol natin, bahagi ito siya ng linya. Ang linya natin ay ito, di ba? AB. So, kung kinuha natin to, punto na to, ito lang yung segment. Pag sinabing segment, bahagi lang siya ng linya. At kinuha natin yung midpoint. Yan. Dinivide natin into 2 equal parts. So, para makuha mo lang midpoint, i-add mo yung lower value plus bigger value, then divide it by 2. Next. Time check. 11:19. So, ang sabi naman natin, we will begin at 10:20 to 11:20. So, example, find the length and midpoint of the interval negative 3 plus 6. So, syempre, diba? So, we're going to get the midpoint. So, that is the distance from 3 to 6. No?
So, ibig sabihin, mas malaki ang 6 kaysa sa negative 3, kaya si 6, bawasan natin ng negative 3. That is B minus A. Ito yung A mo, ito yung B mo. Okay? So, B minus A, 6 minus negative 3. And then 6 minus negative 3 is 6 plus 9. The absolute value of 9, distance from 0 is 9. The midpoint is, pwede mo sabihin na delta x, no? Delta x, the change in x is equal to 9. Or, pwede mo sabihin na the square of delta x is equal to 9. Kasi bakit pwede mo sabihin na 6 minus negative. Okay, tapos naka-square ito para ma-cancel yung distance. Okay. Now, 3 halves. Okay, kasi ang kalahati ng 9 at saka 2 ay 4.5. No? 3 plus 6 is 3, divided 2 is 3 halves or 1.5. Okay? Yung pagitan ng negative 3 and 6 na sa 1.5 yung pinakagitna. So, find the length and midpoint. So, dito, yung length mula sa negative 3 to 6 ay 9. Para makita ninyo, may mga visual learners tayo, hindi yung pwede compute lang. Dapat nakikita. So, kapag tingnan natin yung layo mula kay negative 3 hanggang kay 6, alam ba, layo, no? Distance from negative 3 to 6. O ito yung negative 3, negative 3, negative 4, negative, and then no, mali. Nasa left pala yan. Okay, ulit. Dito ko ilagay yun. Ito yung negative 3. Mas malaki ang negative 2 kaysa sa negative 1. Okay, 1, 0, 1, 2. Gaano kalayo si negative 3 hanggang kay 6, no? 5, 6. Ang sagot ay 9. Bibilangin natin tama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang layo niya ay 9 units. Kaya 9. Kapag kinuha mo yung pinakagitna nila, yan ay 1.5 or 1 and 1/2. Kaya kung titingnan mo, 1 and 1/2 ay nandito yun. No? At hindi lang equal yung layo kasi dito pero dapat equal yung paggawa ko. Okay? So, yan yung midpoint. Tingnan na natin kung naintindihan. Let us find o practice tayo. James, what is the length from negative 7 to negative 2? Gaano kahaba mula sa negative 7 hanggang negative 2? James. Si James. Pin ko nga si James. Okay, James. Diyan ka ba, James? Wala na yata si James. So, kung gagamit ka ng number line, present sa klase, pero wala. Okay? So, this is negative 2, negative 1, ito 0. Ito, ulit. Negative 2, tama. Erase. Ay, grabe nitong pressure sa akin na to. Okay, ito yung negative 7, negative 6, negative 5, negative 4, negative 3, negative 2, ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Kaya 5 siya. Sa madaling sabi, di ba, ito yung A mo, ito yung B mo. So that is negative 2 minus negative 7. Absolute value. Kasi nga, length, wala namang haba na na negative Kaya may absolute value siya. So the absolute value of negative 2 plus 7 is 5. The absolute value of 5 is 5. That's correct. So ito yung Cartesian plane. Paano ba yung tinatawag natin Cartesian plane? Ang Cartesian plane ay nabuo sa pamamagitan ng horizontal line. Yung horizontal line ganyan. And the vertical line. Okay? And we name the horizontal line as the x-axis and we name the vertical line as the y-axis. Na kung napapansin nyo, nagbanggaan si horizontal line at saka sa vertical line. Ang point kung saan sila nag-intersect ay tinatawag natin point of origin, that is 0, 0. Ngayon, mayroon tayong plane.
yung plane kanina malinis, no? Tapos nag-drawing ako ng X at saka ng Y. So nabuo na yun ngayon yung tinatawag natin na Cartesian plane. Yung Cartesian plane at pinangalan natin na X at saka Y, kaya tinawag na siya ngayon yung plane natin na XY plane. Okay, pwede natin siyang pangalanan na XY plane. Or tinatawag din natin siyang rectangular coordinate system. Rectangular coordinate system. Rectangular from the shape rectangle, coordinate kasi mayroong point X, Y, mga coordinates yan. Okay. Or tinatawag natin siya ng Cartesian plane because this was discovered by René Descartes. So, René Descartes. Ang S, apelyido niya, dahil French siya, ay hindi pinopronounce ang S. Wala silang S. Kaya Descartes ang basa dyan. Walang S. Okay? So, yung spelling ng pangalan niya, Descartes, pero hindi mo siya basahin yung S. Kasi silent S sa kanila. So, ang basa dyan, René Descartes. So, this was discovered by René Descartes. Okay. Erase natin para maklaro. So, and itong Cartesian plane natin ay pinangalanan natin into 4 quadrants. From the word quad refers to 4, di ba? 4, quadruple, 4. Na ngayon, itong nahati siya into 4 quadrants and we name the quadrants using Roman numerals. And we name this as quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, and quadrant 4. At napapansin natin, yung point 2, 1, ito yung x mo 2, ito yung 1 mo, ito yung point 2, 1 mo. Kung napapansin mo, your x and y here are both positive. Dito, ang x mo ay negative, ang y mo ay positive. Dito naman ang x mo negative, ang y mo negative. Dito naman ang x mo ay positive, ang y mo ay negative. Next. So, increments and distance between points in the plane. Advance ako ng 20 minutes para hindi kayo lugi sa... if we move from point A, let's say this is... if we move from a point P, ang point P natin, pangalanan natin as x sub 1, y sub 1. So, ito siya yung point P. Ito yung point P natin. Pangalanan natin siya yung point. Pag sinabi natin kasing point, that is represented by x and y. So, yung x natin is x sub 1. Ito naman ang point dito ay y sub 1. So, pinangalanan natin yung x, di ba sa x natin, meron tayo kanina na 1, 2, 3. So, assuming na x na ito ay nagre-represent siya ng numero na x sub 1. At ito naman yung y niya ay, di ba meron din tayong 1, 2, 3. Pero hindi natin pangalanan sa specific number. Instead, we use the variable y to represent that unknown number. So, we have point x sub 1, y sub 1. At may another point tayo dito na x sub 2 minus y sub 2. Okay. Ngayon, dito papasok ngayon yung tinatawag natin na increment. So, if the plane, then we will have two increments or change to consider. Dalawang increments. Ang pag sinabi natin increments ay tinutukoy natin change. Pag sinabing increment, mayroong change na pagbabago. Ang pagbabago, it could be positive or it could be negative. The increment in the x or horizontal direction is x sub 2 minus y, x sub 1. Bakit x sub 2 minus x sub 1? Kasi mas malaki dito yung x, yung numero na to. Di ba pag sinabi natin change, that is the change in x over the change in y, or that is referring to the distance, and the distance is always positive. So we consider that b is greater than a here. So mayroong pagbabago sa x, mayroong increment na nangyari kasi mula sa maliit papunta dito sa malaki. So walang increment lang kapag pareho sila ng value. Ngayon, so mayroong change si x, kaya delta x ang tawag natin dyan. So ibig sabihin, yung delta x natin, the change in x, ay pinangalan natin na x sub 2 minus x sub 1 ito. Itong point na to, x sub 2, bawasan ng x sub 1 kasi mas malaki sa x sub 2. So meron tayong change in x. Ang change in x natin that is denoted by x sub 2 minus x sub 1. Yan yung tinatawag natin na run. So run. Bakit run? Kasi mula dito, tumakbo tayo papunta doon sa kanan. Nag-run tayo ng ilang units. At yung change in y naman, ito yung run natin na tinutukoy. Okay? Mula dito, pumunta tayo dito. Tapos
umakyat tayo. Pag umakyat tayo, pinangalan natin siyang rise. So from y sub 1, umakyat tayo, pumunta tayo sa y sub 2. So may nangyari naman na so the change in y. Kaya ang change in y natin ay y sub 2 kasi mas mataas si y sub 2 kaysa y sub 1. Yung malaki, buwasan natin ng maliit. There is a change in y, no? So these increments are shown in this figure. These increments are shown in here in this figure, and then delta x does not represent delta times x. It represents the difference in the x, or the change in x, and delta y, the difference in y. So meaning to say the distance between 2 points, let's say this is P, this is Q, is simply the application of the Pythagorean formula for right triangles. So Pythagorean formula lang. So ibig sabihin yung distance natin from point P, we consider this as point. Mula dito sa point na to hanggang dito, kinukuha natin that is the change in y over the change in x. Or y sub 2 minus y sub 1, ibig sabihin slope lang din siya. No? Y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Dahil calculus na natin, pinaganda na natin yung notation. Instead na change in y, instead na y sub 2 minus y sub 1, dahil calculus tayo, pangalanan na natin siya na delta y, the change in y, over the change in x, which is delta x. Sana nagkasundo tayo dito, ha? Baka makasalubong yun to, tapos di nyo alam paano sagutan ang ibig sabihin nun. Kaya, kung napapansin nyo, di ba, yung distance formula na nag-aral kayo, that is x sub 2 minus x sub 1 na naka-square plus y sub 2 minus y sub 1 na naka-square. Kasi sabi nga natin kanina, yung distance from change in x or a, comma b is equal to delta x, which is delta x is equal to the square of delta x squared. Pag kinansel natin, delta x dito, delta x na siya. Okay? Now, the change in x, kaya may square siya, no? Kasi nga, sabi natin kanina, yung distance ni b minus a distance is simply the square root of the change in delta x squared. Kaya pag kinansel mo yan, delta x, change in x yan. Kaya ito naka-square, napapansin nyo. Alright? Now, yan yung distance formula. So, pag junior high school, ito. Dahil kayo ay college at ang pinag-uusapan natin ay calculus, iba na ang notation natin sa calculus. Ganyan na, delta na. Okay? Pag nakasalubong nyo si delta x squared plus delta y squared, distance formula yan. Okay? Kinaklara ko lang kasi baka makasalubong mo yan at hindi mo alam ano ibig sabihin nun. So, ang midpoint natin, ito, x sub 1 plus x sub 2 over 2, comma, y sub 1 plus y sub 2. So, ito grade 8 pa lang to, okay na to. Next, find the equation describing the points p equals x, comma, y, which are equidistant from q, 2, 3, and r, 5, 1. Oh, tingnan natin dito. Pinig kayo, paano natin gagawin? Okay. So, gagamit ito yung point na to, gusto natin gagawa ng equation. Pag sinabi nating equation, find an equation, di ba? Pag sinabi nating equation, the graph is a straight line. So, ibig sabihin, hahanap tayo ng equation ng linya. Okay? So, alam natin na ang graph niyan ay straight line. So, pag find an equation, gumahanap tayo ng linya. Kapag may linya tayo, makabuo tayo ng equation. Describing the points x, y. So, ito yung point x, y. Which are equidistant from q, 2, 3. Yung q natin ay 2, 3. So, 1, 2, 3. Dapat 2, 3. Ito yun. Mali dito yung sa likod. 2, 3, 4, 5. So, Q is 2, 3. Dapat nandito siya. Nandito. Okay, ayusin nyo yan. Ito yung point na yun. Ito yung point Q. And R is 5, negative 1. So, ang R mo ay 5, negative 1. So, ito 5. Ito, di ba ito 1? Ito negative 1. So, ito yung X mo 5. Yung Y mo ay negative 1. Kaya ito. Okay? Ito yung 5, 1. Ngayon, i-erase ko para maklaro sa'yo. Sana, pag nagmamat ako, tinitingnan mo kung saan ang galing yung mga numero, ha? So, ito yung Q. Ito dapat yung Q. Nandito yung Q. Q. Ito yung R. Ayan.
Ito yung Q. Find an equation describing the points x, y. Ito yung tinitingnan natin na equidistant sila dapat sa point na to. Okay? So yung point na to pinangalan natin as point x, y. So, solution, points x, y must satisfy the distance PQ and PR. So dapat gagawa tayo ng equation ng line na kung saan si point P ay pareho ang layo kay Q. Ibig sabihin, layo nito hanggang Q, pareho sa layo ng P hanggang R kasi nga equidistant. Okay? So hanap tayo ng linya na they are equidistant. Ibig sabihin, ang linya na yon ay pareho ang layo mula kay Q papuntang P at mula kay P papuntang R. Okay? So, the points x, y must satisfy that the distance PQ equals distance PR. So, ibig sabihin, yung layo dapat ng point na to, ang layo ng point na to kay Q at ang layo ng point nito kay R, pareho. So, erase natin. Ano ba formula ng distance? Di ba distance formula is, sabi natin, that is x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 na naka-square. Or simply, distance is equal to the square root of delta x, the change in x, squared, plus the change in y squared. So, okay na tayo dyan ha. Yan yung formula. Okay? So, meaning to say, mayroon tayong 2 at saka dalawang point. Ano bang point na to? Ang point na to ay 2, 3. At ang point na to ay 5, negative 1. Okay? So, ibig sabihin, kung ito ay x, so dapat yung distance nito hanggang kay 2, 3, sabi diyan, ang distance ni P hanggang kay Q at ang distance ni P hanggang kay R dapat pareho. So hanap tayo ng linya na kung saan ang distance nila, hanap tayo ng equation ng line o ng graph na straight line na pareho sila ng layo. Pareho ang layo mula kay Q hanggang P at layo mula kay R papuntang Q. So lumalabas dapat equidistant sila kaya inequate natin. Ang una ay distance ni ni P and Q. Kaya kung napapansin nyo, mag-i-erase ako para klaro. Okay, kung napapansin nyo sa una ganito. Ito muna kukunin natin. Okay? So, anong point nito? 2, 3. At ang point naman nito ay x, y. Kaya pag i-apply natin yung distance formula, this is your x sub 2. Ito yung 2 natin kasi mas mataas yung x dito, di ba? Nandito siya. Yung x dito, nandito, mas malaki ito. So, ito yung x sub 2 natin, x, minus yung change in x mo dito, x sub 1 mo ay 2 squared plus y minus ng 3 squared. Equal lang dapat sa, dito naman tayo. Okay? Equal lang dapat siya sa ito ay 5, negative 1. So, x minus 5. Okay? X minus 5 or 5 minus x okay lang kasi sinisquare din naman natin yan. Okay? Plus y minus y sub 2 o y sub 1. Okay? Kasi ito na yung x natin, y eh. So, ito yung x sub 1, y sub 2 or pwede lang mag-interchange. Pare-pare ng sagot dahil naka-square siya. So, ngayon, pag nakakuha na tayo, kaya ganun ang setup ng equation natin kasi nga equal sila ng layo. So, by squaring both sides, pag square natin to, square din natin to. Nag-apply tayo ng property, multiplication property of equality. Pag nag-square kayo sa kaliwa, square sa kanan, okay lang yun.
hindi yan naka-apekto. Equal pa rin yun. Kasi kung anong ginawa mo sa kaliwa, gawin sa kanan to make the equation balance. So, in-apply natin yung multiplication property of equality. Kaya pag ni-square mo yan, cancel yung square root, cancel yung square root. Kaya, ang natitira ay ito na lang. Kasi na-square tayo, kaya nagiging ganyan na lang siya. So, nagtanggal to, kasi na-square tayo both sides. Ngayon, ito siya naka-factored form. Alam naman natin na squaring binomial, dapat alam na ninyo to. Hindi na ako magtuturo kung paano nyo ito ginagawa. X-square yung x, or that is also the same as x minus 2 times x minus 2. Pareho naman sila yan. This is in exponential form, this is in factor form. And if you're going to simplify, this is square of x is x squared. 2 times x minus 2 is negative 4x. Square ng negative 2 is 4. Okay? So, ito pa lang yun. Next, dito naman tayo. Ang square niyan, ito siya. Okay? Then sa kabila naman, yung square nito, ito siya. At ang square nito, ito siya. O, sana nasundan na. Tapos, bakit nagiging ganito na lang? Okay? Bakit ganyan na lang sa baba? Erase ko ulit para makita. Bakit nagiging ganito na lang siya? Kasi, dito sa left, x squared, pag ilipat natin to dito, makakancel. Magsi-zero siya. Okay? So, ang natira ay negative 4x. Itong y squared, makakancel din. Kasi pag nilipat natin, magsi-zero siya. Kaya ang natitira, negative 6y. 4 plus 9, 13. So, ito yung negative 4x. Ito yung negative 6y. Ito yung 4 plus 9, kaya 13. Kaya natitira sa kabila, negative 10x. Ito yung 2y. Ito yung 25 plus 1, 26. Ngayon, erase ako ulit para makita. Ito na ang nangyari, no? Ito na lang ang nangyari. Okay, ito na lang natitira. So, isusulat natin siya sa tinatawag na slope-intercept form. So, dapat naka-y equals mx plus b siya. Where m represents the slope and b represents the y-intercept. So, kapag i-combine natin to, anong nangyari? Negative 6y, ilipat mo to minus 2y siya. Okay? Equals negative 10x. Ilipat mong negative 4x plus 4x plus 26. Ilipat mo yung positive 13 minus 13. Okay? So, negative 6y minus 2y, ang sagot ay estudyante pa ba akong nakikinig? Kasi, meron po. Yes po. Gutom na ako pero sige lang para sa inyo. Okay. Hindi naman ako may bibilang ng oras eh. Negative 6y minus 2y is negative 8y. Okay. Negative 8y is equal to anong tawag dito? Sulit yung ama sa akin na. Negative 10x plus 4x is negative 6x. Yan. And then, 26 minus 13 ay 13 na lang, no? Plus 13. So, solving for y, magdi-divide tayo both sides ng negative 8. So, negative 8y is equal to negative 6x. 6x plus 13. Yung module na lang dinidiscuss ko para hindi na ako lalayo sa dapat yung matutunan. Mamaya, yung test nyo ay hindi katulad sa tinuturo ko. Kaya naka-module based ang turo ko para sure ako na ang i-assess sa inyo ay yun yung tinuturo ko. So, negative 8, divide both sides by negative 8, divide by negative 8, divide by negative 8. So, negative divide negative, positive cancel na yung 8. Kaya manatitira tayo ay y na lang. Kaya y na lang equals. Negative divide negative is positive. Alam natin ang 6 over 8 ay 3/4. Di ba ang 3/4 sa decimal ay 0.75? Kaya ang natitira ay y. Ang natira ay y. Then, ito siya ay 0.75x sa decimal. At positive 13 divide negative 8 sa decimal ay ito. Yan. Naka-decimal form. Ngayon, erase ako. Okay? So, every point on the line y7 is equally distant from Q and R. So, tingnan natin na mag-share lang ako ng
Si James kanina hindi nakasagot ano. Pakita ko sa inyo para makita nyo. May mga bata na hindi nila yan naintindihan hanggat di nila nakikita. May mga visual learners. So, paano natin gawin? Here we go. Stop sharing ako para makita nyo. So, magbibigay ako ng link. Pwede nyo i-graph sa inyong laptop. Okay? Kanina nag-calculus ako kaya nakabukas yung SPSS. So, makinig po tayo lahat. Again, sa mga hindi pa nakasagot ng attendance, isi-send ko ulit yung link sa ating attendance form. At thank you kay Scholar na laging alalay sa akin sa pag-post ng inimi ng kaklase niya. Okay, ito yung link sa attendance, baka mayroon pang hindi. Okay, sige. Magbibigay ako ulit ng link kung saan doon kayo mag-graph para makita ninyo na totoo yung nasabi yung equation na nabuo natin. Okay, so para naman sa graph, yung link na ibibigay ko, pwede nyo na siyang ipin nyo na sa inyong browser. I-bookmark nyo na. Okay. I-bookmark na lang. Wait lang po, medyo nag-open pa ako ng link. Type nyo lang desmos.com. Desmos.com. Pero para hindi ka na mahirapan, send ko ang link sa chat box natin. Mamaya magre-reklamo ka pa kung saan ko ginagawa yung link. Alright, so ang link pukapen ko at isend ko sa ating chat box. Wow, sige pa kumaten. Meron pa rin akong daming attendees, participants. So ito yung sa akin, no? Ilan pa kayo ngayon? Check ko ya, 68 na nasa meeting. Sana lahat nakikinig. Kasi sayang yung effort ko pag hindi ka nakikinig. Para to sa'yo yung ginagawa ko, hindi para sa akin. Ha? Okay. So, mag-share screen ako. Okay, mag-share screen ako ng aking home screen. So, here we go. Pakinggan nyo ako na maigi. Okay? Ang gusto ko dito ay hindi ka compute ng compute, no? Understanding, not more on memorization because memorization is the least level of intelligence. Hindi to sinasalpak na lang agad paano nabuo yung formula, ha? Tinuturo dito paano nabuo yung formula. Hindi yung formula na lang bahala na kayo mag-solve. Hindi ganun yung way of teaching natin. So, tingnan natin yung Desmos. Ayan. Dapat yan ang nakikita nyo, no? Kung na-click nyo na yung link, dapat yan ang nakikita nyo. Ngayon, kung gusto mo mag-type at nahirapan ka maghanap ng type, dito sa baba, nakikita yung keyboard, click nyo lang to yung lower left portion. Click nyo yung arrow. Yan, lalabas na yung keyboard kung saan mo gusto mag-type. Okay. Now, i-analyze natin. I-draw natin dito yung graph na nabuo nating equation at titingnan natin kung equidistansya sa 2, 3 at saka 5, -1. So, ano yung equation na nabuo natin? Balik tayo dun sa presentation. Okay, here we go. Ang equation natin ay y is equal to 0.75x minus 1.625. Okay? 0.75x minus 1.625. 1.625. So, 1.625. 0.75x. So, 0.75x. Please unmute your microphone. Meron pa. Okay, type natin dito. Y is equal to 0.75x minus Anjor okay. 74 po yung na-type. Ha? 74 lang po yung na-type. Okay, thank you. Salamat. Okay, nakikinig talaga siya. Okay, 75 minus 1 point, ano yun? 1 point ano? 625? 625. 625. Yun, minus, tama? Okay. So, ayan. I-locate natin ngayon ang i-locate natin yung 2, 3. Di ba meron tayong point na 2, 3?
Kita niyo yung blue? Okay? Tapos, ilocate natin yung 5, negative 1. 5, negative 1. Okay. Di ba may point XY tayo? Titingnan nyo. Ito, ayan. Pag i-connect mo yung blue, papuntang green. Yung linya na to, ang linyang to, ay pareho ang layo ng point XY papuntang blue at point XY papuntang green. Naintindihan ko ba? Tingnan nyo, gaano ba kalayo yung blue papunta sa red na equation, na line? Gaano ba kalayo yung red line papunta sa green? Pareho ba ang layo? Genesis? Genesis, hindi ka nakikinig. Sir po, ulit po. Ayun po, nakikinig. Very good. Tama, Genesis. Nakita mo? Pareho layo, okay? Thank you. Apo, pareho. Wow. Sana natuto ko sa klase ko, okay? Oh, thank you, Angelica, okay? So, thank you. Okay. So, salamat sa oras nyo, no? Nanatili kayo sa klase ko mula sa umpisa hanggang sa dulo. Lahat iisipin nyo, hindi po ito para sa akin. Nagsasakripisyo ako overtime para sa inyo. At hindi ko minamadali yung pagturo, okay? Kasi may kasalanan ako sa Diyos pag hindi kayo natuto. Okay? Mamaya, pagkatapos ng klase, tatanungin ko ang sarili ko, natuto ba ang mga bata mo? Kung hindi sila natuto, anong ginawa mo para matuto sila? Nang hindi siya nakikinig, kinol mo ba yung attention niya? Sana kung kinol mo yung attention niya, natuto pa siya sa'yo. Pero nang hindi siya nakinig, pinabayaan mo na lang, wala kang ginawa. Okay? So, mahirap ang pagiging teacher. Okay? Mahirap pero hindi mo kayang iwan dahil ito ang nakatalagang parte ko sa mundong ibabaw ang makibahagi. Okay, ayan ang visual learners, nakikita natin na totoo yun. Okay, balik dito sa mga presentation. Ayan. Ayun. Now, sabi dito, may naka-unmute. Okay, mayroon ba? Okay, wala na. Okay. Tingnan natin ngayon.